Shout out sa lahat. Oh my goodness. Kita yung tuwalya ko. Oh, shout out sa unang bisita, J. Shout out sa iyo, J. Abergonzado. Ahem. Shout out, bay. Magandang gabi kung saan man kayo sa sulok ng mundo. Lonely ako ngayon dahil may tonsil ako. Salamat sa pagpasok, Jay Abergonzado. At sa patamsak na 100,000. Uy, di ba? Ay, bay RTD. Musta bay? Dul, may mahabang buhok sa likod. Puisit. Salamat bay RTD, idol. Sa pagpasok, lipay na ko. May sikat ko dre sa kuha. Jay Abergonzado, biglaan man lagi yung mga live ay. Kung kalitra bugsod sa kung huna-huna. Kuwara po, ganang nabigla lang po ako. At yun ang dinat na, naka-live ako. Ah! Uy, shout out po ano agad oh, security. I love you too. Salamat bay RTD ha. Melanie Sarmento, shout out. Shout out niya, shout out sa iyo, shout out sa iyo. Oh my goodness. Gitonsil ko ba itidi? Wala man ang tako kalaps. Maraming salamat sa inyong lahat. Kita sa kundre. Shout out daw. Idol RTDPH, sabi ni Melanie Sarmento. Salamat sa 300,000 viewers. Maraming salamat. Mingaw king gabi iron tugnaw kay ba. Ang hangin ng sulod diri ba. Basakan. Palayan. Palayan ba. Pumasok yung ang ginaw. Mular ka nakabayar tidi? Lilipad ka na? G. Abergonzado na ay nanguhit diha unya sa imong likod bay. Ayo, pugi nga na bay, G. Maluwi ka sa kuha bay. Talawan, kung may nga na bay, tinong bay. Talawan, kung nga na bay. Makulbaan kung may nga na nga mga istorya ba, basig matinuod ba. Witon ko niya, dugay na ka 6 years virgin, kikuhit ka. Naik ka ni mo ulit. Sabang ba ang asawa?
Let's go. Ay, magandang gabi sa inyong lahat. Katawa si by Gio. Bitawa niya, kuit siya dito sa kuha. Lalitan, ano, dito yung kamay niya. Na, gaganon dito sa tenga ko. Gaganon. Oh, gaganon ako. Oh my God. Oh, iba na yun. Ay, shout out Office Jan Official. Bye, shout out by Jan. Office Jan Official. No, sakit yung ano, tunsil ko. Yung nakaraang nag-live ako lasing. Ganito talaga pag street ang ano, 2 araw na inuman. Grabe. Tistingi ikuhit bikay paktay tigang na. Tama. Dahil magkuhit-kuhit lagi niya. Wala na, ratsada. Wala nang pili-pili pa. Kasi ng love team, ay, asber na. No? Nag-work pa sila ngayon. May trabaho pa yun. Mamaya siguro. Pasok si Wing Wing, parang ano si Wing. Shoutout pala sa lahat ng pumasok dito. Maraming salamat sa inyong lahat. Uy, vlog ni Bugi Bay! Ay. May vlog ni Bugi. Noong time no si Bay, kumusta Bay? Tanaw na kayo mga video Bay. Lainga po kasi mga kanta Bay niya. Itong nasa simbahan bitaw Bay, mag-keyboard ka Bay. Kuan ba ganan? Tantanaw po kasi mga video Bay. Gahiya. Shout out sa iyo, vlog ni Bugi. Puntahan niyo na to si vlog ni Bugi. Ano, Bisaya din ito. At si vlog ni Bugi may ano din yan, mga composition. Na busy di ka pre. Pareha tabay busy kano sa pagtama presidente yan eh. Kanus apa ko anin mamuni. Kasi kulang din mo ba eh? Hey Bugi, anong kulang mo? Tagalogin na lang natin kaya para ang iba dito. Jerry TV. Ay, kumusta idol? Shout out sa inyo dyan. Ay, salamat. Jerry TV. Maraming salamat sa pagpasok. Vlog ni Bugi. Office Jan Official. Uuwi na si RTD. Oh, bay. Uuwi na siya, bay. Pero, andyan naman. Ano naman. Kita natin palagi. Okay lang. Asa si Kuya Wing? Wala. Si Kuya Wing, wala pa man sulod. Rons Official, eh. Ay, hindi na. Naaram din yung 16. Mga tauban na yun. So, shooting ng mga busay ba? Rons Official, gabay. Bye, I love you, host. Salamat, bay, Rons. Sulod, bay. Ay, bay. Bay, Rons, gina-play ka sa akong asawa. Nag-istorya mi, bay. Itong ingon ba ko si mo, ha? Murag nakakuha to siya mga 10 hours o 8 ako kapangutan na, bay. Gipakuan ka bay, gi-apply ka na ako. Itong nag-ingon ko si mo, itong Gitsa to nag-live ha, si Wing Wing. Si Kuan ba to? Si Rab. What's our? Sige, patabangan ta ka bay. I-back up sa or ko. Okay, patabangan ta ka bay. Salamat kay kasi Ron, skip linis akong asawa, mga 10 hours. Niya kang spare na, parang nimplay po sa mga bay Rons. Kaya kauban na silang duha. Excuses. sorry. Gitunsil ko bay ba? Nga bay. Sakit kayo. Sa tilang, bay Bugi, ipaplita ka. Kasama na yun ni member na sa... baka sumama na yun si Wing. Rons Official, salamat kay bay. Ay, sa payan bay, sa ikaw bay. 5 na tinabangayar to dre.
Ron sa official gabay, ikaw ang nag-live ay. Ikaw to nag-live ay. Thanks kayo bay. Oh, ako man dito no. Tama ako dito nakalimot yung tanong nakikubay bang. Uy, Harvey. Harvey Valencia. Ito si Harvey talaga. Loyalist ko to. laking natulong din ito si Harvey sa akin. Yung mga ano ko, mga live. Laging pupunta to. Bay Harvey. Salamat bay. Ito. Magandang gabi sa iyo guys. Shout out Harvey Valencia. Oh my goodness. Maraming salamat sa 500,000. Na-miss kita boss. Mas pareho tayo. Ngayon pa lang tayo nagkita. Pero minsan lang ako mag-ano kasi. Yung monetize ka na pala. Ganyan pala. Nung pag may magbaba ng bahay sa channel mo. Minumukbang ba namukbangan kung 20. Pero okay lang. Walang problema. Basta nakatabang lang. Katulong tayo. Okay lang. Walang problema. Dami ko tawa sa'yo. Buhay talaga. Minsan na lang akong mag-live. Iwan ko, sarap mag-live pag lasing. Dami akong makanta. Sabi ni Rons, official gabay, by the next, ako punan mo ang by the next, ako punan ang punan imong tuslok. O sige bay, salamat ba ya? Ako nang lubutuslok ka bay, Rons kay lagi gwapo ka lubot. Salamat bitaw bay Rons. Official, bay, di pa ako nag-upload, di pa ba ako maalam mag-edit ba? Ano lang, huwag ka munang mag-edit kung hindi ka tingin ka sa sa mga tutorial sa anong dapat i-download mo na na editor. Manood ka sa mga tutorial nila kung paano mag-edit. Pwede naman, wag lang mag-edit, mag-vlog ka, i-post lang nimo. Post. Tapos lakad ka, okay na po, post on, cellphone. Bitawin, post lang ba? Bago pa man ka. Nga ko sa una, mag-post lang. Tatawa si Ron sa bisyo. Pwede lang, wala pa i-edit. Roll lang ba? Anong maliliit lang na mga vlog lang. Mga hindi masyadong mahaba. Harvey, kahit simpleng edit lang naman, boss. Oo, kahit simpleng edit lang. Walang problema yan. Office dyan. Okay ba? Salamat. Oo. Di, kung edit asawa na ni Talko. Edit asawa na Talko. Klaro gitu. Kung si Edith asawang earning dre. Gingan mo na. Okay, salamat RB. Yun lang, simpleng edit lang. Raw vlog maganda, gusto mong shout out mo pamilya mo sa mga video para masaya. Raw vlog lang yung walang edit ba yung post mo. Yan ang post mo. At iba ka naman, punta ka naman sa kahit anong dapitan mo, on mo naman. Yan lang. Basta may lang, may mai-upload. At wag mo nang habaan yung unang vlog mo. Yung sa akin nga, unang vlog 5 minutes, 6 minutes. Ganyan lang. Pag sa tingin mo kung mag-click mo, daghan, maraming manonood sa'yo. Habaan mo na. Pus yung cellphone on. Pus on. Pus on. Pus on. Yung cellphone pus on. Tapos yung kinainisan mo,
Murahin mo, wala nang edit-edit. Tama, tama. Kasi nagpalabas ka naman ng ano ng sama ng loob pero wag kang magsabi ang ng pangalan ng tao. Mugmura ka lang, di ba? Hindi yan dapat sa YouTube pero hindi rin yan sa Bisaya na malikayan, hindi yan buluguguan Tagalog lisod wala na koy live ba. Loko karbi. Hindi may iwasan yan. Yung mura, hindi yan may iwasan. Pero, kahit sa anong galit mo magmura ka, huwag kang magbanggit ng isang tao. Ganyan. Tama, para walang masaktan. Para lahat. Kasi wala kami binanggit. Pero ba't bumura ka, wala ka namang kalaban. Ba't basta mabait ka dito? Okay lang yan. Basta, dyan, ano lang. Raw vlog lang ba? Post mo lang. Sa mga bash lang yung bay, baka kung sakali. Oh. Sabi ni Arbio Valencia, sa YouTube, kinakailangan ka binuutan. Oo, totoo. Kung dili ka, malipain, andam ng mga tanaw. Kinahanglan ka magbinuutan. Kung dili ka malipayon, andam ang mga tumatanaw. Oo. Pero nindot jud mga ayos magbinuutan jud pero amang mabaging mabait. Pero lagyan natin ng joke. Kasi yun ang unang na trademark mo sa kanila, yung joker ka. Yan. Kaya sa akin. Mura ang tuba karon, mura lang ng mura. Peace. Murang tuba. Ay akong utol Jandil si Prado tulog na tayang. Tulugon. Shout out sa kong utol diha sa nana siya sa nandyan sa sa Pakistan. Pakistan sa Bahrain. Yan si Jandil. Palipad ka naman dyan. Jandil, utol. Mura man tuba sa amin 3 in 1 gani panglasa 3 in 1 yung tuba 3 in 1 ang isa nun tubig. Yung tuba ako kabaloon saon pagsulti Bisaya gigamit nako ang gagol aron mabag-o ang Tagalog aron mahimong Bisaya. Bisaya na mo na ka Bayarbi. Di ba Tagalog mga Bayarbi? Wala sa gaway. Katawa akong utol. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Kumusta da sa tol? Sa Bahrain. Salamat sa mga Harvey Valencia, ganda ng content mo. Sa Idol Harvey. Ito na. Okay lang daw. Oo, tama. Pagligo ko ng ulan,
Ang bilis ko nga, kuha ko ng sabon. Tuwalya, paglabas, minto. Wala. Utol ni Baydo next taon-taon na dili lang palupad ambak. Kapis dyan, official, di ko lang alam kung paano ba magmura ang Bisaya, bay. Di ko kasi alam ang Bisaya, bay. Kanang, ano, parang sa Tagalog din. 150, zap. Kitunsil ko, bay. Katong isang madaling araw na mag-ano mi, nag-live kami yung Lasyeng. Hanggang ngayon, ito pa. 150 sa Sap 21 TV. Shout out sa'yo. Shout out, bay. 150 Zap 21 TV. Diyan dil katawak manghud. Tawa. Harbi Valencia, masarap magmura ang Bisaya sa mga Tagalog na malakas manghusga. Ay. Arbi Valencia, Sap 21 attack. Inom ka gin bay. Isa ka buti. Tanggal tonsil mo. Totoo daw yan. Gimilia Santos, Gimilia, ano daw? Shout out sa'yo, Jin. Inom daw ako, Jin, isa kabuti. Ginebra. Tanggal daw tonsil ko. Ang sakit daw. Kumusta kuya Don? Okay lang din? Hindi na lasing. Hindi na lasing. Pero sa totoo lang masarap mag-live lasing. Pero kontrolin mo lang ang sarili mo. 150. Oh. Pinoy Biker Italy, shout out idol watching from Italy. Ay salamat. Salamat idol, magpasok idol. Maraming salamat idol. Pinoy Bikers Italy, shout out sa'yo. From Italy. Okay, Italy. Tama, Italy mo yun. 150 sa TV. Dami nagre-request ng Laban Pilipino. Mga viewers nung isang gabi. Nakailis kaso nabigo. Oo nga, hindi ko pa alam yung Laban Pilipino. Ang pinapraktisan ko kasi yung nabighani. Yung kay Idol Japper. Talaga. Hindi ko kasi alam yung Laban Pilipino. Sa video, alam ko to sa gitara. Yung chords. Ay, palong nga! Palungan, magsuga. Sherwin Lakaba ba? Shout out ba? Attack. Hello ba? Boss Donex. Shout out ba? Sherwin Lakaba. Bay, kamusta? Shout out. Pwede na ko estali. Kami yung nag-attack sa nung isang idol mo. Salamat nga sa inyo. Grabe. Sarap paglasing daming kanta magawa. Pero yung Laban Pilipino talaga. Hindi ko pa kabisado kasi yun. Pero gustong gusto ko yung kanta na yun. Papraktisin ko pa yun. Kanta na Karabigani 24 hours. Grabe. Salamat boss, Sherwin Lakaba. Walang ano man. Bay Sherwin, salamat din. Office dyan, official, mga kanta. Sana ba i-upload ko, baka maka-copyright man ako. Yung kanta, sana ba i-upload ko. Akong kanta, yung kanta ko. Wala mang copyright yun, yung mga ano lang, mga original composition ko.
Di ko lagyan mo lang ng ano yun? Reaction? Ars, EZRV TV. Shout out sa'yo, bay. EZRV TV. Pinibagkas, naubos palipad ko sa'yo nung kasi nag-enjoy kami. Oo nga, lasing. Salamat. Salamat nga, Pinoy Bikers Tali. Maraming salamat sa'yo. Oo nga pala. Ano nga, di ba nag-message ka sa isang ko, video? Maraming salamat nga sa inyo. Ay, shout out. Arwi Malaysia, shout out Idol Donex TV watching from Antarctica. Grabe, grabe. Bro, Antarctica, lagyo na. Layo naman yan. Service TV, tamsak from Black to Bull. Kinsa man eh. Ay, kinsa ka? Jimila Santos, maayo kuya paghubog kay daghan magpalipad o nga. Oy, Beers Vlogging UAA, shout out sa iyo, Bern. Siwing na lang kulang. Oh my God. Kasi dito, mga kahugot, may nabuong love team dito. Yang si Wing Win Tampos TV at saka yun ito si Berna Vlogging UAA. Shout out in the world. Gandang gabi doon. Mga gandang gabi din sa iyo. Office John Official. Ayan na si Berwin. Pinoy Baker Italy. Oh, idol. Oh, kulang na lang si Wing. Oh, kulang na lang dyan, office. Siyempre nakaba. Yung napadaan lang po sa channel ni Boss Hugot ni Donex. Subs na din po. Kayo, oo nga. Tama, tama. Sabi niya, pakinggan yung sabi ni Sherwin Lakaba by Sherwin. Yung napadaan lang po daw sa channel ni Boss Hugot ni Donex. Sub na din kayo. Sub na din po kayo. Okay, maraming salamat by Sherwin. Sana all. Sana all. Pinoy Bakers Italy, salamat din kasi napasaya mo kami. Oo nga. Pinoy Bakers, maraming salamat din sa iyo, ha. Maraming salamat. Susunod kanta ko pag ma-okay na tong ko. Ma-okay na tong tunsil ko. Bernas Vlog, okay. Shout out. Sir. I love you. Ay, ikaw ni Rab. I love you, Mama Chup Chup. RCRV TV. Ikaw na, Rab. Ninja ni mga Rab. Nag-heart-heart na si Bern, Bern? Wala pa man si Wing Bern. Yan na naman si Berna. May Sherwin. Yan na. Ang sabi na asawa ko, I love you. Wala pang iba. Ano pa? Wala naman akong ibang masabi sa asawa ko. I love you too. Grabe. Suyop. Pinoy Bakers Italy, di mo na makakapagpalipad, di pa mag-load. Sunod ulit. Idol, balikan kita. Ay, okay lang, walang problema sa akin, Pinoy Bakers Italy. Walang problema sa akin. Basta, salamat. Maraming salamat talaga. Yang pagpalipad kasi, laking tulong yan sa mga kagaya nating mga yung mga viewers pang wala pong nanonood. Salamat nga ko, nandyan kayo. Iyak. Oy. Shout out sa iyo, Katibak. Grabe. Si Berna. Tibak. Yan natin special. Tawa. Hindi TV, ma'am. Magandang gabi sa iyo, ma'am. Gabi na. Magandang gabi pa dahil. Magandang gabi sa iyo, ma'am. Hubog na po siguro. Mas ayos ang hubog mag-live ma'am. Kaya grabe magpalipad. Salamat, ma'am.
Inday TV, ma'am. Ma'am Inday TV, maraming salamat, ma'am, ha, sa pagsulod rin, ma'am. Sa pagtanaw, ma'am. Ikaw ni Rab, kini si RC, ECRV TV. Sherwin Lakaba, shout out mo kay Pinoy Biker Italy. Sabi ni Sherwin. Pinabiker, shout out daw. Jandil, sabi ng utol ko to si Jandil si Prado. Hi, Inday TV. Namiskarte ka naman, asawa mo sa tabi. Shout out po, Sherwin Lakaba. Natawa si Rab, sagutin mo ako, Rab, ikaw. Kevin Vlog Official. Ay, Kevin Vlog TV Official. Shout out, bay. Bay, hugot, galing mo, dan tamsak sa iyo, bay. Maraming salamat, bay. Ulang ang puntahan niya, bay. Dili kay ko magaling, bay. Salamat, Kevin Vlog TV Official. Shout out sa iyo. ECR TV Sura ECRB TV, ako idol, paliparan kita ng pinggan. Okay lang yan, pagpapalipad. Arab, ikaw din ha, wala, ikaw lagi na Arab. Kung magpalipad kag pinggan, Rab, siguruhan nga na ilitson manok. My God! Bay nakainom, tabay, wala, normal. Mas okay gani ang makainom tingali bay kay dami palipad. Gaya nung lasing kami. Wala, normal tayo, tonsil nga ako bay. May tonsil ako. Kumusta naman dyan, idol? Okay lang. Palakpak ngutol ko. Arabilia Arante, hello sa tanan. Ay, maraming salamat sa pagpasok ng Arabilia Arante. Maraming salamat, ma'am. 150 Zap 21 TV, si Japper, may fans na artista. Family Madrid lang naman. Oo nga, nakita, palagi ako nanonood yung nagluto sila. Yung handa nila. Kagabi ba yun? Mayroon. Sarap ng pakiramdam no, artista, hindi mo akalain, ano sa'yo, fans ka din. Kaya namin salamat sa inyong lahat, sa mga 10,000, 10,000, hindi ako kung viewers, 10,000 o 14,000 tamsak. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang gabi, mami. Bye, out na muna ako, sabi ni Office Jan Official. Ako edit na lang ako lahat. Shout out sa inyong lahat. Aga po. Sige, bye. Office Jan Official, maraming salamat, bye. Maraming salamat, bye. Love you. 150. Salamat ba ya? Office Jan Official, maraming salamat. 150 sa 21 TV. Nung nag-live si Kanong to, nagko-comment si Rinre. Oo. 150 sa nagko-comment nga. Kita kayo. Oy, sir! Sir Bin Loria Official. Good evening at sana hindi ka uli mariread. May ako ito vlog. Sir, salamat sa pagpasok, sir. Kumusta, sir? Sir Ben Luria. Tulungin to. At bisitahin nyo, vlogger na niyan. May mga video na yan na-upload yan, si Sir Ben Luria. Jandel, tulog na kuya. O si, tulog na diha. Taparin mo asawa niya. G. Abergunsado. Tiyaga lang ba abot gihapon ni mo na ang abot ni Sweet Corn ba ikaw pa alam na gugulang ba donik sa happy sa ending. Bay, ano bay?
Kahit hindi lang ba, basta ano lang, may manood lang sa video. Masaya na ako. Maraming salamat ba, G, ha? Laking tiwala mo sa aking channel at sa aking mga video. Ay, Rab, shout out Rab 2020 vlog. Muhammad Chop Chop Rab. Ito para si ACR VTV, si Rab 2020 pala to. Muhammad Chop Chop. Winchi, Tamsakdan. Ay, Ma'am Winchi. Maraming salamat sa pagpasok. Maraming salamat sa inyong lahat. Pasensya na kayo, may inindang tonsil pa ako. Tonsillitis attack. Visit na COVID yan sana. Sa 2022 wala na. Oo nga. May naman, nag-transform naman siya. Yung may power na naman ng ang virus na yun. Sisipot sa lahat. Oh, Harvey Valencia, salamat. Salamat ba, Harvey? Inantok na, Jimilia Santos. Oo nga, antok ko din. Bilang sama pa rin tayo. Bindore Official, pasaway ka talaga. Nabitin ang lahat. Antay sa kanta dahil sa readers. Oo, sir. Binasa ko muna yung mga shoutout, sir. At hindi ko na pala alam yung marami na palang naghihintay sa kanta. Maraming salamat nga pala sa lahat ng pagpalipad nung gabing yon. Maraming salamat. Masaya pagka umaga pag kinabukasan, nireview ko yung video. Prinaibit ko. Basta. Wala naman akong masabi na pangit. Wala naman ako, okay lang. Pero, parang anong tawag nun? Sundutin, buli, dunix. Salamat sa patamsak ninyo, ha. Sherwin Lakaba, Boss Donix, out na ako, love you. Salamat, Sherwin. Bay, Sherwin Lakaba, shout out sa'yo. Salamat sa pagpasok. Bye, hanggang sa susunod. Bye, balik, bye. Sherwin, tulog na ako. Okay, bye. Bago tulog, bye, dasal mo na, bye. Vlog ni Bugi, nagbaba ng si vlog ni Bugi, patamsak, Patamsak niya, premier na ba? Patamsakan nyo, premier ni vlog ni Bugi. Bisaya din yan si vlog ni Bugi. Nagkukumus din yan ng mga kanta. May mga kanta yung kay Idol Jagger Sniper. May kanta din yan siya. Harvey Valencia, ingat sa pag-inom habang live yung kaibigan ko. Nakalimutan ng live pala siya noon. Nakamot ang nakamot nga. Lalo na papagkamot niya. Ginaganon sa live, Tapos laswa na yun. Tamsakan niyo muna ang ni vlog ni Bugi. Bye, Bugi. Pupuntahan ko yan mamaya may tapos nito, bye. Tamsakan ko yan, bye. Rab, yung wag mong i-private, okay lang yan. Sige, hindi ko i-private niya yung live. Tingnan nyo yung dami nagpalipad, Rab, pero lasing. Tingnan nyo yung live ko nung yung nakalipas na araw yung lasing. Kasi may namanhikan kasi dito sa amin. Dito, bahay namin, may inuman. Dumating yung tropa. Kahit anong iwas mo sa inom wala talaga. Pag ikaw yung gitarista, ikaw yung kumanta, wala. Hindi ka makaiwas kahit anong tago-tago mo. Ako tong ikuan ni Arab, ako tong i-public ko tong live niya. Idol Domex, mega shout out Adomik Erwin Balistramon. Kinsa man ni? Welcome, bye.
Erwin Balistramon. Welcome, Idol Domex. Vlog ni Bugig, you upload yan by adventure. Okay, bay. Tamsakan tanaw niya. Sir Ben Loria, naglagay ako ng comments. Akala ko sa iyo. Yun pala 150 lang ang friends ngayon. Naglagay ako ng comments. Akala ko sa iyo. Sa iyo yun pala. 150. Kang 150 dito. Yung friends ko ngayon. Salamat. Morning! Ya, matak na ko. Daliar po ni mata. Ang utol na ko ni Jan Stiprado. Daliar po ni mata eh. Huwag kang problema. Wala ka naman nasabi doon. Puni ngayon. Okay, Rab. Ako ano ko to, Rab. Ako itong i-public. Sana makapunta ako sa iyo, sana makapunta po kayo. Mahaba bay. Sana mapanood and support what's our ko. Nga bay, sabihin ako sa asawa ko bay. Inon ako bay. Play ka bay. Vlog ni Bugi. Sila bay. Play mo bay. Rab, magba-viral ngayon. Magba-viral sabi ni Rab yung lasing. Siguro pag mo-viral siya Rab kung ganang sa kalasing na gaigit ko ba? May klaro. Wag mong iprobit kay lagyan ko reaksyon. May klaro. Ay, i-edit lang Rab. Lagyan mo reaksyon. Isang oras lang tayo mga kahugot kay para ma-relax ko tong tonsillitis ko. Sakit. Sakit. Huwag mong i-private. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. 800,000 viewer. Shout out sa lahat. Shout out. Asa na ka atong anang Andre lovers. Napakada vlog by Bugi, napakada. Kaya ipa-play talaga niya ni Kuan. Sasawa na ko, inan na ko to niya. Kay si Rons, nakakuha mo siya 10 hours. Ano yan, kadugang-dugang ba? Siya bisa RB Gonzalo. Kapayas nga maribalang bay og suka nga may asin tanggal na bay. Oh, nangita ko kapayas bay. Pero kan suka, tama. Suka ng asin, okay ya pun payas. Bukas bay, kainin pa kain akong kapayas, papaya. Maraming salamat sa tips bay. Naalala kong lagi kong makalimutan kasi iba pag parang may ka tonsil, parang yung kondisyon mo iba. Ni-live ko lang nga ngayon. LS lang para makumusta ko naman kayo lahat. Maraming salamat sa nagpasok. Anong oras na ba? Higit na. Wala ka sa pasensya na kaya. Wala ko sa misyon.
Sakit yung tonsillitis ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Salamat, ay. Rab. Maraming salamat, Rab. Jay. Sa susunod na naman. Maraming salamat sa inyong lahat. Love you all. Tulog ko muna to. Sakit. Maraming salamat sa inyong lahat ha. Maraming salamat sa inyong lahat. Love you all. Ingat, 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 ingat.